Mariela everyone! Welcome to my channel. Ngayong video ay gagawa tayo ng DIY hand soap from Wise Cleaner. So, etong pouch na to ang sinan nila sa atin at papakita ko sa inyo kung ano yung nilalaman neto. Ang price neto is 280 pesos lang. Tapos yun, nakakagawa ka na ng 13 to 14 liters, diba? Pwede to sa mga gusto mag-start ng business. Kasi maliit na puhunan lang, tapos nasa bahay ka lang, diba? Yan. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gawin ang hand soap na ito. Meron din tayo ditong DIY kit guide para magawa natin siya ng tama. So, mga kailangan lang natin para makagawa tayo ng liquid hand soap. Liquid hand soap, DIY kit. Ito yon. Tapos, timba, balde na kasya ang 15 liters. Panghalo, meron ka na dyan lab. And 12 to 13 liters na malinis na tubig. So, eto na. Na-ready na ng aking asawa. So, ayan. Okay na yung water natin, tsaka yung panghalo. So, ngayon naman, pakita ko sa inyo kung anong laman nitong hand soap kit nito. Ito ang laman niya, guys. Meron siyang dalawang pack. Isang pack. May dalawang pack siya. Then, merong S-less gel. Ito yung S-less gel. Ito yung pampalapot. Then, meron salt. Ang salt naman ay thickener din siya. Sa huling part to ilalagay. Mamaya makikita nyo kung paano namin siya gawin. So, ito yung laman ng dalawang pack. Sa unang pack, merong EDTA Antibac Glycerin. Yung EDTA, yun yung natural softener. Tapos, yung glycerin, yun yung moisturizer. Ito naman yung strawberry scent and fixative. So, ito yung amoy niya, guys. Ito naman yung isang pack. Merong degreaser 1. Etong degreaser is yung pampatanggal ng sebo. Yun daw sabi, nakalagay dito. And then, pearlizer. Ito yung pearlizer para magkaroon ng shimmery and shiny effect yung hand soap natin. And then, ito naman yung foam booster. So, yun guys, nakalagay dito. Things to remember. Dapat, itong mga kits na to, hindi siya maarawan. Bawal sa mga bata. Avoid contact with eyes. Mas maganda daw, daddy, kung gagamit tayo ng face shield or ng face mask. No need na daw siya. Pero, kailangan po na magkaroon kayo ng face mask at saka ng face shield. Kung gusto nyo, gumamit din kayo ng gloves. Since, nagpapasuyo lang din ako sa asawa ko para siya yung tagahalo. Kasi gusto niya daw maging gentleman sa part na yun. So, ayun guys. Let's do this para makita nyo kung paano ko gawin. And at the end of this video, sasabihin ko sa inyo kung magkano yung magiging costing nito para kung may gusto man sa inyo na mag-business, yun, baka ito na yung right business for you. So, yun, let's get started! Right, so guys, ayan na siya. Dina-double check namin. Meron pa, dads. Ayan, oo. So, haluin lang. Okay, so tunaw na yung S-less gel. And then, lagay na natin yung foam booster at saka itong degreaser. Haluin nyo ng mabuti hanggang sa matunaw yung nilagay nyo foam booster at degreaser. Next naman is itong EDTA Antibac Glycerin. So, yan, haluin lang ng mabuti. Okay, so next naman itong strawberry scent and fixative, then colorant. So, ito muna. Strawberry scent. Ang bango, may bubble gum.
Okay, so next naman ay ang salt. Agad dahan-dahan lang daw ilagay itong salt. At paunti-unti lang. Hintayin natin kasi medyo matagal matunaw yung salt. Kaya wait lang tayo guys. So yun guys, nahalo na siya na mabuti. Makikita nyo naman kasi kumulay na rin yung strawberry color. Red coloran. So yan, hindi namin makita kung meron pang mga salt kasi nga. Tsaka yung consistency niya, anong nafe-feel mo? Mabigat na. Okay, so after nun, kapag nahalo na natin na mabuti, lagay na natin tong pearlizer. Ito yung last part kasi ito yung magpapa-smooth or magpapa-shiny ng ating hand soap. So parang, ayun nga, parang pearl ano siya. Pearl texture. Wow, texture. Game dads. So yan guys, tignan nyo yung foamy niya. Ayun, ang pearlizer. Yan yung parang marble. Marble ano. Heart mo, heart. Yes, may pa-heart. Broken. Heartbreak anniversary. Okay, so yan. May pa-heart si Mayo. Haluin lang yun na mabuti, guys. Thank you sa ating taga-halo. No, napaka-supportive naman po niyan. Sobrang nahihilo daw siya. Tip number 1. Oh. Pag naghahalo po kayo, huwag kayong titingin sa inyong halo. Bakit? Nakakahilo po. Yan, sobrang lapot niya na, guys. Ayun ang pagkalapot niya. Ulit nga. Ayan, oh. Wow, yun yung pearlizer. Pearlizer. Tsaka sobrang bango niya. Ayan na ang ating hand soap. Hintayin natin mag 24 hours para mawala yung mga bula niya. At i-ready na natin ang ating mga lagayan. So check na natin dahil nakapag almost 24 hours na. Wow! Ang ganda ng kulay niya, guys. Ay, may kunting bula na siya. Pero pwede na to i-transfer. Pwede na to i-ano. Tignan niyo, guys, kung gaano kaganda yung ano. Good morning! Good morning! Nag-vlog si Mami na. Saka naman nagising ikaw. Siyempre, alam ko yung timing ko eh. So, maglalagay na tayo. Kailangan lang natin ng lagayan. Okay, so may isa na tayo. So, next, and more to do. So, eto guys, may mga ganitong lagayan din. Pwede naman kung gusto nyo refilan. Pag marami kayong ganito sa bahay, pwede nyo na lang dito ilagay. Kasama yan.